Hi guys, it's me Irene again. Welcome and welcome back sa aking munting kusina. So for today's video ay isa na namang pang-negosyo recipe ang gagawin natin. Gagawa tayo ng Pinoy style cheese bars. And good news sa mga walang oven sa bahay dahil pwedeng-pwede kayong makakagawa ng masarap na cheese bars kahit walang oven. Kaya kung extra income ang hanap mo, saktong-sakto ito para sa inyo. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started. Para sa ating first ingredient ay gagamit tayo dito ng white sugar. Ito ay 1.5 cups of white sugar and yes, you can adjust the amount of sugar syempre depende sa panlasa nyo. But believe me, for half kilo recipe, saktong-sakto lang sa tamis to dahil may condensed milk pa tayo mamaya. We're going to use eggs also, gamit ko ay 3 medium size. Then, using a handheld mixer, i-beat natin ito until fluffy na siya. Kung walang hand mixer sa bahay, you can use wire whisk. Takes time nga lang sa pag-whisk, but consider it as arm workout na rin. Then, let's add in 200 grams of softened butter. Margarine pala or margarine sa ating mga Pinoy. For those who are confused, buttercup po ay hindi siya butter. But yes, you can also use butter for this recipe. Mas mura lang kasi ang buttercup, kaya ito yung ginamit ko. Continue lang sa pagbibit hanggang sa light and fluffy na yung ating mixture. So now ay mag-a-add naman tayo ng 1 teaspoon of vanilla extract. Dagdag aroma at flavor sa ating cheese bars. And 1 teaspoon of salt also to balance the sweetness. Gagamit din tayo dito ng 1 can, 380 grams of condensed milk. Then mix natin itong mabuti until well incorporated na lahat ng ating wet ingredients. Now for our dry ingredients naman, sift 4 cups ng all-purpose flour and 1 teaspoon ng baking powder. Well, sa mga nagtataka kung bakit 1 teaspoon lang yung baking powder natin, half kilo recipe ito, well, hindi po kasi ito cake. Cheese bars po ito. Almost same lang ng sa brownies yung texture niya. Medyo chewy and tender on the inside and crumbly yung outer layer niya. Fold lang natin yung ating wet and dry ingredients using rubber spatula just to avoid na sumabog sa mukha natin yung dry ingredients pag ibibit na natin ito using our mixer. Then, continue lang sa pagbibit until just combined, making sure not to overmix. Now, add grated cheese, then mix again. Yung consistency ng mixture natin ay thick, so okay lang yon. Huwag kayong matetempt na mag-add pa ng liquid. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify po kayo pag may bago tayong uploads. So now na ready na yung ating mixture ay grease na natin yung ating baking pan with butter or margarine. So ito yung gagamitin natin para sa ating oven bake. Ito naman para sa ating dry steam or improvised oven. So spread lang natin evenly yung ating mixture using our rubber spatula. Then, let's add more cheese on top.
Guys, wag natin masyadong tipirin sa cheese kung ito ay pangbenta dahil cheese bars itong ginagawa natin. So, bigyan natin ng hustisya yung pangalan niya. By the way, gamit ko ditong cheese ay Eden cheese. Pwede kayo gumamit ng cheddar, quick melt, depende kung ano mas prefer nyo. Mas gusto ko lang Eden cheese dahil affordable din ito. Para sa ating oven bake, well, depende sa size ng baking pan na gagamitin nyo. Yung akin ay binake ko ito ng 40 minutes in a preheated oven at 180 degrees. Yung size ng baking pan na gamit ko dito ay ilalagay ko sa description box. Do a toothpick check. If it comes out clean, luto na yung ating cheese bars. Kung basa pa, extend for another 5 minutes, then check again. Iba-iba kasi yung performance ng ating oven. So, para naman sa ating dry steam, I guess familiar na kayo dito. Para lang tayo nag-i-steam without the water nga lang. So, meron ako ditong lumang kawali. Just like the oven, preheat natin ito for 10 minutes. Maglagay kayo ng pwede nyong pagpatungan ng inyong baking pan. Pwedeng wire rack. Hindi na ako naglagay kasi yung baking pan na gamit ko ay saktong-sakto sa kawali. Hindi na siya nagtatouch sa bottom. Then, i-bake natin ito over medium-low heat lamang. Disclaimer lang guys ha, medyo matagal siya maluto sa dry steam. Inabot ako ng 1 hour and 20 minutes bago siya naluto. And don't expect na magbabrown ng bongga yung top niya gaya ng sa oven dahil sa dry steam method, ang gamit natin dito sa pag-bake ay dry heat. Pero most of the heat ay galing sa bottom. So walang upper heat na gaya ng sa oven. At kaya matagal siya kasi hindi natin pwedeng lakasan yung apoy natin dahil masusunog yung ilalim ng cheese bars natin tapos sa loob ay hilaw pa. Dapat mahaba pasensya mo dito. So once naluto na, let it cool completely bago natin ito i-slice. Now, this is just an option, okay? Konting idea lang kung sakaling gagawin nyo itong pagbenta. Pwedeng ganito ang gawin nyo. So, eto yung gamit kong plastic. Meron kayong mabibili neto sa palengke. Then, watch nyo na lang kung paano ko ginawa. Isa pang disclaimer, pwedeng scotch tape lang ang gamitin nyo para less hassle para sa inyo, okay? So, wala akong scotch tape, naubusan ako, kaya eto, kandila na lang ginamit ko. Ready to serve na at pwedeng-pwede nating ibenta syempre ang ating Pinoy style cheese bars. Hindi ko na siya binalot lahat sa plastic dahil pang merienda lang naman namin to. Guys, try nyo to, promise, magugustuhan nyo. Sakto lang yung tamis at saltiness niya, kaya hindi nakakaumay kainin. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating Pinoy style cheese bars ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!